Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Kai Nase, and for today's video, I am recreating my room on a budget. Everything I bought will be posted in the description box with the prices. So this is mine and that's my brother's room. Maliit lang yung kwarto namin, like dalawang single bed lang yung magkasya. As you can see, sobrang kalat ng kwarto ko. Lahat ng gamit ko sa sahig ko lang nilalagay dahil wala akong extra storage aside sa side table ko. It's not about personality matrices and charts. It's all about the bumps in your heart. First thing na ginawa ko ay to remove all these stuffs on this wall. Kung mapapansin nyo, marami silang nakastick dyan dahil ini-aim ko na gawin siyang freedom wall or lahat ng good vibes and daily affirmations. But hindi siya natapos-tapos. So since marami siyang bakas ng tape na mahirap tanggalin at meron din siyang mga butas-butas, I decided na lagyan na lang siya ng wallpaper. Nabili ko lang sila sa Novo for 30 pesos each for 2 cm na. In the morning, nagsimula na din akong i-wipe off yung mga alikabok sa wall and binuhat mag-isa ang foam na ilang minuto ako nagpaikot-ikot kung paano ko siya i-align ng maayos na hindi ako matabunan sa bigat nito. I decided to cut this bouquet of dried flowers at ilagay na lang siya dito sa paper bag na ginawa kong vase. And I bought this wall hanger para sasabitan ng mga bags ko para hindi na siya nagkalat sa sahig. This part of my room ako sobrang naiirita kasi kahit hindi mo siya tignan, mapapansin mo talaga. So since may stock si mama na pang molding, yun ang naisipan ko na pantakip. At ang kailangan ko na lang bilhin ay ang paint at brush. Habang pinapatuyo ko sila, tinapos ko itong artwork. Bumili din pala ako ng adhesive para idikit ko na lang sila sa mismong wall. See? Para ka lang naglagay ng concealer. And lastly, ang pina-DIY ko na clothing wrap. Ako yung bumili ng material, saan yung pinsan ng mama ko yung nag-assemble kasi siya yung may equipments. Darling, you send me, I know you send me, darling, you send me, I know you send me, darling, you send me, darling, you send me, I know you
So that's it for today guys, and I hope nag-enjoy kayong panoorin itong room makeover ko and na-inspire din kayong gawin ito sa room nyo. Comment down below kung gusto nyo i-makeover ko ang room ng parents ko or kapatid ko or ng boyfriend ko. I hope to see you on my next video. Bye!